Hello. Magandang araw mga lods mga idol. Welcome dito kay Tolits TV Vlog. Yan, gaya ng dati mga lods mga idol, panibagong video na naman tayo sa araw na to. Ayan, nasa ilalim nga tayo ng hukay mga lods mga idol. At nasa lugar tayo ng ating trabaho. Ayan, kung hindi pa kayo nakapalo mga lods mga idol ha, papalo po na lang dito kay Tolits TV Vlog para po naman maabisuhan kayo sa mga susunod parating mga video. Ayan, medyo malalim na nga hukay natin mga malods. Ingat tayo. Ingat tayong lahat at mag-uumpisa na naman si Tolits ng kanyang panibagong araw sa kanyang trabaho. Ayan, magandang araw, ingat lagi mga lods mga idol.